Hello mga kabisaya, welcome muli sa aking channel. Ang gagawin kong vlog ngayon kung paano i-set up ang mic sa OBS. May isang nag-request na si Ma'am Lueda Rivera. Nagawan ko na siya ng tutorial kung paano sila magkarniga ng ilang kalaro sa Call of Duty. Ma'am Lueda Rivera, shout out sa'yo. Ito na ang request mo. Pasensya na dahil sobrang late ko na nabasa yung comment mo o request mo. Pero ito Ma'am Lueda, gagawin ko pa rin ang tutorial. So, muli, pasensya na. So mga kabisaya, tara na sa office. So ngayon mga kabisaya, nandito na tayo sa ating OBS. Ngayon maglalagay lang tayo ng mga sources. Punta tayo dito, right click, add. Tapos halimbawa itong video capture natin. So ito ang video capture. Iganyan lang muna natin. Tapos mag-add tayo ng isa pa. Right click, add. Halimbawa, itong ating media source. Okay. Tapos, dito sa browse para mapunta tayo sa ating local file. Dito sa ating local file, dito tayo maghahanap o dito natin hanapin yung gusto nating ilagay na media source. So, ako meron akong ginawa. I-check ko lang tong loop dahil maiksi lang yung video para pa ulit-ulit lang yung play nya. So ito na mga kabisaya ang aking media source. So iganyan lang muna natin. Ngayon ang susunod natin gagawin ay pupunta na tayo sa ating audio mixer. Dito na natin i-set up ang ating audio at ang ating mic na ating main topic. So i-make sure lang natin mga kabisaya na naka-insert ng maayos ang ating video capture at ang ating mic. At kung naka-insert na ng maayos, punta muna tayo sa system ng ating computer. I-set up natin doon ang ating mic at ang ating audio. So punta tayo sa start button, sa settings, tapos sa system, sa sound. So dito mga kabisaya, sa output, kailangan naka-speakers audio yan. At dito naman sa mic, kailangan ang nakalagay na input dito ay yung mic na ginagamit mo. Pag i-click natin to, meron tayo ditong choices. So simple ang piliin natin ay yung ating mic na ginagamit. So ang ginagamit kong mic, ito, mic ng aking headset. So ito yung i-click ko. So dapat ganun. At makikita mo naman kung okay, kung gumagana na yung mic mo, ay may gumagalaw din dito. Ito pag nagsasalita ka, gumagalaw. So ibig sabihin, okay na yung setup sa iyong system. So i-close na natin yan. Balik na tayo dito sa OBS. Dito sa audio mixer, sa baba, dito sa settings, dito tayo pupunta. Click natin yan. Tapos, dito tayo sa audio. At dito sa global audio devices, dito tayo maglalagay o dito natin ilagay ang ating mic at ang ating audio na mula sa ating game. So, dito sa desktop audio, okay na naka-default. Dito naman sa desktop audio, okay lang na naka-disable. Kasi dito tayo maglalagay ng ating audio. Sa mic, auxiliary, audio 1. Audio 1 to mga kabisaya kasi ito yung 2. So dito sa audio 1, click natin yan. Tapos piliin natin yung ating audio na galing sa game.
ito yon, digital audio interface, USB digital audio. So ito yon, i-click natin yan. Ang susunod naman nating ilagay ay ang ating mic. So dito naman natin siya ilagay sa mic auxiliary audio 2. Click natin to at hanapin natin ang ating mic. Ito yung mic ko. Nakikita ba? Ito yun. Click na lang natin yan. At pagkatapos, i-apply na natin. At okay. So mga Kibisaya, may napapansin ba kayo dito? May gumagalaw pag nagsasalita ako. Ito yung ating mic. Dito natin di ba nilagay sa mic auxiliary audio 2. So yung mic natin okay na. Pero hindi pa dyan nagtatapos. Kasi may mga nagtatanong din bakit na-sit up ko na, bakit hindi ko marinig yung game ko, or hindi rin ako maririnig ng aking mga tagapanood or yung mga nanonood, bakit walang output. So next nating pupuntahan ay itong icon ng settings. Right click lang natin yan, tapos dito sa baba sa advanced audio properties, click natin yan at ito ang lalabas. So dito natin i-set up sa desktop audio. Naka-set up na sa akin, monitor and output. Sinit up ko na ito kanina. Pag i-click mo kasi yan, tatlo yung pagpipilian mo. I-off mo, monitor only, or monitor and output. So siyempre dito sa desktop audio, para marinig tayo ng ating mga audience or para marinig ng ating tagapanood, kailangan naka-monitor and output yan. At para naman marinig natin ang ating mismong game at magkakarinigan tayo ng ating mga ka-team, katulad ng laro na Call of Duty, i-monitor only naman natin itong ating audio na galing sa game. Ito yon, mic auxiliary audio 1. Audio 1 to. So dito siya naka-off. Ngayon ang gagawin natin, click natin yan, pili natin tong monitor only, mute output. Mute output natin para hindi mag-e-echo. Tapos i-close na natin. So ganyan lang mga Kabisaya pag set up ng mic at audio sa OBS.